So mag-unbox tayo ngayon ng SANWA digital multimeter brand model CD800a. So binili ko ito online. So titignan natin yung features niya. So binili ko siya ng 650 pounds. Kung sa peso nasa 1,800. Almost 2,000 pesos. So made in Japan siya. Made in Japan. SANWA made in Japan. Digital multimeter CD800a. So gold plated test pin. So subukan natin gumamit ng digital multi-tester. So meron siyang cover. Pwede rin siyang gawing stand. Ganyan siya. So double purpose yung cover niya. Pwede siyang stand at saka cover protection. Meron siyang slice doon natin ipapasok yung guide. Ayan, ganyan siya. Hindi pumasok yung ayan. Meron siyang manual instruction dito. Meron siya yung warranty, parang warranty paper, certification, inspection, calibration, insurance. So meron siyang Japanese language and English. So, hindi na natin basahin yan. So, yung manual instruction. Digital multimeter. So meron siyang Japanese saka English din. Ayan, may instruction din siya ng English saka Japanese. So ayan yung display niya. Ito display. And then yung test pins. Ito. Test pins, gold plated test pins. Ayan. Gold plated test pins yan. And then this is the selector switch. Ayan. Selector switch. And then this is the select. And then range hold button, and then relative button, and then the hertz select button. So this is the cover. Ginawa natin stand. So paano gamitin ito? So ito off. Volts. So ayan, volts. Yung guhit na yung straight saka yung crooked, yun yung DC. Hindi select yun yung DC. Tapos select natin yun yung AC. Yan yung AC. So ito naman ohms. Naka-ohms siya, ohms. Select natin ito. Yun. Sa diode. Yun. Tapos ito yung resistance, yung buzzer, continuity. Yun. And then capacitance. Yun. Tapos yung hertz, yun na naman ganong gamit. And then milliamperes. Yan.
maximum 400 milliamperes. So, kalimitan ko ginagamit ko dito, volts lang at saka itong resistance. So, may capacitor tester ako dyan, pero pwede natin gamitin dito. So, ito 22 microfarad, 450 volts. I-select natin siya sa capacitance. Ayan. Ayan, microfarad, capacitance. Bago tayo mag-check, capacitor, i-discharge mo na ganyan para mawala yung na-store na voltahe sa kanya. Ayan. Ayan. 21.9. Almost 22 microfarad na rin siya. Ayan. 22 microfarad. So, ibig sabihin, accurate siya. 22 microfarad siya. 22 microfarad. Then, natetest natin dito, 22 microfarad. So, ayan, oh. Accurate na accurate siya. 22.00 or 22 point something. Ayan. So, hindi siya lumalayo. 22 microfarad. Ayan. So, accurate siya. Maganda. Thanks for watching.